Magandang hapon sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kahandusanang istasyon nga hindi pa narehistro. Mga kahandusanan, may letter sender tayo ngayon nga taga Liti. Bago ko po to babasahin mga kahandusanan, magpakilala muna ako sa inyo na ako pala si Dr. Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kahandusanan, ito ang kanyang sulat. Magandang hapon sa inyo, Ate Laika Bern.